kayong lahat. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayong mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Sa lahat po ng makakapanood ng video ito, meron po tayong 2 mananalo ng plants. Wala po kayong ibang gagawin kundi mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at lahat ng magko-comment sa video ito ay kasali sa parapol. Bubunot po tayo ng 2 mananalo ng plant. First time kong mag-mine at bumili ng halaman sa Mindanao. Kaya sa video ito, lahat ng mga magko-comment ay bubunot po ako ng 2 mananalo ng plants na bibili natin sa Mindanao. Good luck po! Advance Happy New Year! Ngayon po guys, mag-unbox po tayo ng halaman. ng plants. Ito po ay galing Mindanao. 2 seller po yung pinagkuhaan ko nito. Nung Friday pa po talaga ito. Kaso nga lang, sa sobrang busy ko. Nako, Thursday na po ngayon. Sana, eto, kanina medyo naumpisahan ko na yung pagbubukas. Sana po okay pa yung plants natin. Kasi yung minain ko po ito, napakaganda. At saka mura. Tulungan ka din ang babukas. Ika lang anak. Siya nga pala yung aking anak, si J-Lord. Walang dahan-dahan lang tayo. Ano nga? Pati plants. Ganun. Baka mo ito anak. Baka, tika lang anak, tika lang. Hwag. Oh, tignan mo ako nag-aamali. Tika lang anak. Sa gilid natin ito sa baka. Teka lang. Alin na natin? Mahirap. Oh. Ito dito. Huwag ako na bahala. Huwag mong bakasira. Ang kulit. Tignan natin. Ay! Wow! Tika lang anak. Dito ka, dito ka. Makulit ka. Makulit ka talaga. Pasensya na kayo sa makulit ko anak. Ay! Ay! Sa totoo lang, maganda pa po. Huwag ka makulit. Kulit mo ah. Sa totoo lang po, maganda pa po siya. Medyo may mga, ewan ko kung dati na to o sa pag-unbox to. Pero maganda pa po yung plants niya. Yan po. Ang bili ko po dito, 500. Kaya pag ibulong mo gusto ko, pero hindi ko gusto. Ano mo? Dali, ikat mo muna, ikat mo. Okay, babay muna ako. Prince of Orange. Ayan, hindi ko na masyadong naipakita. Tapos, Ring of Fire. Ring of Fire for only 500. Ayan. Lagay po na natin. Ito naman, Prince of Orange for only 500. Ayan. Tapos ito, yung previous ko sa kanila. Diba? Ito guys, buksan natin. Buksan natin uli. Ito naman, ibang seller nito guys. Ito ay taga Mindanao din. From Angeline Elnar. Siya po yung pangalan ng seller. Tignan po natin. At totoo lang guys, first time ko lang pong mag-unbox. At saka, trinay ko lang talaga kung ano ba mangyayari sa plants. Sa totoo lang, 1 linggo na mahigit. Pero okay pa rin po yung mga plants. Salamat po sa kanila. Kasi itong ilang box ko na to, mahal ko dito eh. Nung
nakita ko, kumain ko na agad. Kasi magkano lang po talagang swak sa budget. Dito mahal to, itong halaman na to. Papakita ko sa inyo. Ang galing nila magpa. Wow, may another free, guys. Parang ayaw magpakuha. Parang ayaw magpakuha. Nandun ko natin sa ilalim. Ang basa. Oh my God. Utang. Mayari. Sana okay pa yung plans. Basa. Nako. Ayun. Wala pa na. Alam mo guys, wala kasing lamesa yun o. Napuro-puro ng halaman. Medyo nagkaroon na siya ng ano, sa tagal niya na sa karton, kaya nagkaroon na po siya ng ganyan, nag-yellow. Pero okay lang po yan. Pero nung minain ko talaga to, maganda po. Maganda po sila mag-unbox. Ito si albo. Ay, hindi. Ito po si eppipreum aurea. Kasi yellow siya, oh. Yan po. Diba? Yan nga. Wait lang po, ah. Tingnan natin, check natin yung variegated. Pasensya na kayo guys. Wala na ako nagamit na lamesa. Kasi punong-puno ng plants. Kakalat na tayo guys. Ah, ito si albo. Ito si eppipreum albo. Ayan o guys. Naku ka makulit na. Naku ka makulit. Ito guys. Ito guys si eppipreum albo. Ayan po. Ayan. Tsaka si aurea. Ayan. Magkapatid. Yan. For only 500 and for only 500. Ilang dahon. Kasi dito, ang mahal nito eh. Yan, diba? Okay, sa babay na guys. Makulit talaga yung anak ko guys. Pasensya na po kayo. Ito naman yung pinaka makulit niya pag nagbibideo. Hindi na po natin. AC. Nagkalat na tayo. Hoy. Aglonema. Dori mo na naman. Oo, aglonema. Ayan po. Para siyang si pinkochin. Ayan po. Pakicorrect na lang po ako kung tama. Marami akong pinkochin dito eh. Pero salamat pa rin kay seller. Napansin ko lang yung mga plants na
Yung box ko po, mga sariwa pa. Fresh na fresh. Ayan. Pink coaching nga. Kamukha siya ni pink coaching eh. Ayan. Marami ako nito. Salamat pa rin kay seller. Bali po, kung gusto po ninyo na mag-mine sa mga seller na pinagkuhaan ko po, ilalagay ko po sa description box yung kanilang mga address. Ayan po. Ganda. Dito sa Maynila, hindi ka makabili ng 500 na ganito kalaki. Ayan. Napakaganda pa ni Prince of Orange. Ayan. Bongga, bonggang-bongga. Ayan po. Ring of Fire. Tingnan niyo po. Ang ganda, diba? At higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan, paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano Waraynon, at paki-click na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po sa mga sumuporta sa channel ko. Pasensya na po kayo, minsan lang po ako mag-upload kasi medyo na busy po ako ngayon sa munting negosyo na asikaso ko po ngayon. Maraming salamat po sa lahat. Merry Christmas and Happy New Year. Wala tayong Christmas. Okay, hindi na ito. Malapit na po ang New Year, kaya Happy New Year! Happy New Year! Okay, so guys, wala kami Pasko. Here lang. Salamat po sa mga seller na napag-mine ko. Maganda po silang mag-unbox yan. Maganda po sila, yun o. Fresh pa po yung kanilang mga plants, di ba? Ako, isang linggo po mahigit to sa karton na hindi ko nabuksan. Okay na okay po. Kaya yung mga gusto pong mag-mine dyan na wala pang plants na ganito at nakita nyo na mura, mag-mine na po kayo. Ganda, nakakatuwa. Aurea. Eppipreum aurea. Nakakatuwa po. Meron na ako.